不然被宰了的 officers. Wait, Malone. Acho uma coisa.
Papam-timing. Shell. Shell tayo ko na. Kansak. Uli, ako lang ang nilapya pro ako. Da. Ulan tadi, tinas pro meta na nga magbiman na nga tayo ko. Mama ko na po. Shell tayo mata. Kapom dalawa. Kaya tumatayin. Matayin. Tangit mamatayin. This out. Ladies. Ladies. Where's woman seat? Catherine. Wait din daw ay wipan na. Wait tayo na pizza. Kuyak, kuyak. Hindi. Nice. Nice 210. Stop home. Lahat
Luna Tumpe. At ko na isa. Smile. Supporters. Wait sang po mo kun mo to. Siya dit. We like it art then. I don't want it. Còn ở số ko nila, ngait ma. Pero snowman.
양갈박할 양갈박할 게 다예요. 자, 자, 아영.เขาก็จมดูเยี่ยมตามกันพุทธมาเกินยาลีมา Ai cha sao bà được phùn vàng Khoanh phùn vàng Ao Anyway Kalito di uca ke meta Patun phùn vàng Namanya kan saya patun phùn vàng Dan quen anh ta mà Watch it.
Wow. Keslin. Keslin. O Keslin. Lal coffin na yun. Wait, ma. Yes. That's your last bit. Shake it, put it in the squeeze, it's your last bit. All my rolling squeeze. Mati-marikintan. Udah Coca-Cola aku nanti aja. Kumemong na ke. Kamsamin ko. Sana naroon siya, Lord, kuya. Healthy eh. Very young. Emay, yan sa ano ah. Mga nang kapal. Yeah. Malta mo ito lagi sa sugat eh.
Sarah nga. Paano mo? Saan man ay? Emese. Mabata pa yan yung bahay natin. Okay, kung pa naman kaya baka. Nadami na ako kaya pala yan. Insta si Punjan ma. Meron ka yan. Kailan punupat? Ganda kung sa kamatin. Dia masih kayak sungguh sih kalau
Kuna. Okay, katakan mo.